Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ti surat, ti pakasaritaan ni Luis ang Napoluan, Inhaler. Kunana to'y, Dear Manong Nemi, awang ngatan ti kararagsakan no saan nga siyak agramameten kininanang idagturpusakon Manong Nemi iti kursuk nga pharmacy. May sakon nga nanay nga pharmacist. Ninanang Manong Nemi nga nagbalin nga single parent. Siyak Manong Nemi nga nasapa nga ulila iti ama, ubingak palayang idi. Insagad ninanang Manong Nemi ti panagbasak iti likodan nga isuna ket maysa nga labandera. Maasasyanak no kwa idi kininanang Manong Nemi no kasta nga kastaon iti kabuntun ti labaan. Mabanggo matultulungan no kwa no kasta nga bakasyon Manong Nemi aggelgelak met no kwa agbugsaw agbumba sa agtulungan isunang nga agisalapay. Parparitan na kiti ni nanang Manong Nemi nga tulong at isuna. Ngamin Manong Nemi kat adda asmak. Madikanyak ti mabannog. Isungan anawaan nak. Dagiti natagsan nga trabaho Manong Nemi dinakayat nga siyak timang trabaho. Nakapubingak ngamin Manong Nemi ti asmada. Asmado ako nada. Dati iti gundaway Manong Nemi itartaray nak ni nanang iti ospital no kasta nga sumuro datoy sangko pa nakaanges gabuti asma Manong Nemi itartaray nak no ni nanang iti ospital Manong Nemi no kasta nga sumuro. Ayun ka Manong Nemi nga nakagatang kami iti bukod mi nga nebulizer. Inor-urnungan ni nanang Manong Nemi tinggatang na iti nebulizer. Ken kastamatan Manong Nemi adalat na nakasaganan ako nga inhaler. Nakastang litlitenak, arigat na kumanges Manong Nemi, sumro, dayjan. Adalat na itugtugot ko nga inhaler. Adong arigat na, adong arigat ko, adong arigat mi nga dua. Manong Nemi. Nga dahil tatigapunan no apay kinayat ko, tinagbaling nga pharmacist, may panggap iti agas, or simple lang nga agas, no di mo among isot makaagas, kad narigat. Inarakop ko ni nanang Manong Nemi, gabuti ragsak ko, ta nakapagturpus ako. Naro na lang arodan nga staon ni ragsak ko, idi adan pagsarkak nga parmasya. Adan pagtrabahuak Manong Nemi kat ananawa ko ni nanang aglaba. Nang, dakon. Oh, kastaon naman ang badnugyo. Ket, nagkagapkapok iti napanang i-deliver kada kitili na baka na.
Nanang, adan trabaho, agsusuldo akon. Isardeng yun. Kat ni, nakaraprapis ka. Ang abali anak, napagturpos ka batin. Isong ardeta, ikunak kada kayo, ni isardeng yun. Alang artubrak. Kita, umanay nga tamatin ng brayo tagdalos. Manglaba ka nagiti murenta. Mga sikaso ka nagiti masetas dit sa sahong ti balay. Agtarakan ti manok. Ka nag-garden di talikod. So detan. Kaslasap sa pulat ng amin anak ko dito nakairwamak. Ang nukas pagarigan ta talagang hasan nyo. May panaglabayo nga umawat tilabaan nyo. Saan yun nga kakaduhin? Saan nakasidi nga sa taon ti kabunton? Alungan anak. Napila nga damat may gamak akwarta. Napila nga dyan matgedak matakit igatang tong igatang ko ti no adda umay agatang o naglako itikan ti makagatang itikan. Kada damat kwartang edad ko kada kayo nagsweldo ka. Sikana, di ka pagpamilya. Aon pa tinaklon ko kada kita aram kanyak nang. Umaklon ka na ta lapigsaak pa lang nga mga iwan ka di ka baling apo ko. Ngayon tilay pagpag-asya ka na ko akit no ko ha. Di asawam kat saan na kang ipambanaw kanyak. Nang oraan niya't mapaspasamak. Saan kaya panahon? Dati ko makiasawa kita iyawid nak di asawa kiti balay da. Uno mangi partner kam ti bukod mga balay. Kat sa bagay maitugot ka ba't kidi Ngayon diyak kahit mapanahon, diyak kahit napanahon na ito nga balay anak. At the sentimental value na ito nga balay. Nagregregatan mi ka rin tatang mo nga nang ipatakder. Kaya kastamutan na ito'y lute. Naman pa'y hambat nga nalawa. Tani, masit maglaang, manulang square meters na ito. Yung bagat medyo nalawa talikod. Isot nalawa nga pagkardenak. Nang, banyo. Into no may nakpasyaran man ni Rolly. Aklunet ton. Ni Rolly. So, kayat mo. Di yung kayat? Sumat ko mati kayat ko. Nasingpet. No pa'y, saan nga nag-graduate ti college? Saan man nga nag-graduate ti college? Nanang, ngam nagagad. Sumat ko na. Taore no, padak nga pagtrabahuan no, mga opisina kas pagarigan, no, saan kumat nga eten, sa maysa. Pag anong di kita mga opisina nga daduma, Puerto de los Buenos, babaero di kita. Puerto de los Buenos ko no anak ko Ngayon ni Rolly, pa-check ka na siyang batisuna. Ketuen manong nemi idi karabyan di ngayon bagak nga sungbatak to ni Rolly. No, may nakpasyari. Imay nga peso. Kinapudno naman ng name ket iso ni Rolly ti kawawayagan nga agar-arim kanya. Bahal ni almost 3 years. Imay pimasyar man ng name ket adamanan. Naten nga inted na kininanang. Ay na, magustwak da ito, damo nga bunga ti agtabunga mo da ito, Rolly anak. Wala na. Naimas na ang klase at tabungaw. Nabunga, kita matsamba kita nangina ka presyo at tabungaw. Kita ori la talo, may bibus pinedre. Talo na nang, nana, kahit nasa win, I love you. Malawin la. Apo, naimas nga tarong la, ay tarong, tabunga da ito Alagi ni suntuman tilotwag indon bigat. Kayat ko natay natural nga mabraw nga natay magiskisa. Mapukaw ti us-us to nga raman ti natin no mag-isa no adda mamantekaan. Kaya di man nung name itawanin ni nanang iti asidag intarirag naman iti panagayat na. Amo Rolly, nagsalita amin la itay ni nanang. Ako na nga kayat nanti maaddan ti apo ko itatanapig sapay kayat na doon ti maaddan ti apo ko. Kunakmat kang kuana banyon natam sungbatak tun ti may sa kita agar-arim kanyak ko na. Dinamag na no asin no? Dinamag no asin no? Ay, magustok mo tisuna ko na. Asin no?
Sika? Siyak? Hoy. Oh, agyamanak, Luisa. Luisa, agyamanak. Lumapesa na ka nagdudura iti college, kat sika, may saka pharmacist. Kat, thank you. Inarakop na manong na ini. Sana inamalan, di kiti bibig ko, kahit narignak ti bara da itang bibig. Agyamanak, Rolly. Ti pa nang ipatek mo kanya. O reno, uy-uyawandak iti angkit. Angkitera. Angkit? Ay, kumusta nga na ito sakit mo? Hindi nga asma. Kasi na po Diyos, pasari sumro, pasari saan. Sa bagay, may saka nga pharmacist. Amo mga dagos no kan iti alaem no kasta nga sumro. Ada maintenance ko. Ada tableta nga para maintenance ti asma. Ken dagos mo no ka nga mga alak ti inhaler no kasta nga litanak. Ket awala na ko ang nagiti kwa. Customer yun di parmasya nga pagbubra nga adamat asmana. Adamat? Mama no? Siguro, saklat ka at stoy ang pagyamanak. Nalasatak amin nga doang panubok. Nukas nga sumuro idi, permi. Tirikat ko. Ti panakakumikum ken panagproblema ni nanang. Ang nagyamit yung managuna kinahapod Diyos, tiglikodan nga single mother ni mamang ko. Ni nanang ko, na paggraduar na. Yaramidan tangaro din. Ti, dado nga po ko na. Di ba? May sakang anak na. So nga, medyo saan siguro nga naganasang nga nagaywan. Yaramidan ta ti limang nga po ko na. Tapno, isut ubranan. Ti agaywan. Saan nga glablaba? Kinuna naman nung nemi kadimbaga na nga mabaling la kumakad at kasar kamin sampelan ko na. Kahit kumalata kurnong. Adun tornong kon. Mabalinda ti mga ipatagdar ti bukod tang balay. Iti pungto ti bengbeng kake. Ito ko tanong ka ni nanang. Uwin. Nang hamata kayat nanang nga panahon dito yung balay. Kapakalaglag ipan na kano ka dito tatang. So ano mabalin. Dito itang agnaed. Nukas pagarikan ta. Agasawa tanton, Rolly. Di papintasan tangar da balay, oh. Una. No, 5 tagbaling anak ta. Manayunan ti dududwat ka kwarto na, di ba? Manayunan ti 5 kwarto. Dalatakin ka. Ngem, hanta palaga sa asawa. Yornungan ta pelang. Tibang patakkel ta. Ken panang papintas da iti dito nga balay. Kasta manong name tinagtulagan mi kini Rolly. Maragsakan ba't ni nanang manong name tinaklon ko ni Rolly. Talagang isut kayat nakaragiti agar-arim kanya. Idi mamuanin manong name di kiti karebal ni Rolly nga naklon ko ni Suna sinardengan dakmeten. Uray di kiti umay mangpaspasyar kanyak dito parmasya manong name nga pagtrabahuan. Basit lang nato parmasya nga pagtrabahuak mano. Tadududwa kam laing nga parmasis. Nga doon ang dito umay nga customer mi kapag siguro napindas ti panang entertain mi katakwada. Kaya siguro dito aking go ka akit nikan na pasit ti 2 pesos nga pagbabaan ti presyo dagiti tagilako against kadito duma mga parmasya. Ni Manang Carmen manong name ti kaduak. Kanadanon ko idin, ni Manang Carmen, iti ito nga parmasya, iti tagtrabaho. Nag-asawa ka, nagikat ka nun, di kaduana, iso nga siyat ti simrek, kat inaladak. Baka nag-asawa ka tumaten, na Luisa, kat mga alak tumanin sa wali akaduak dito. Manang, talaga dituyak. Malaksid no, agserran to na ito nga parmasyan, akit kapilitan nga, agsapulak dito sa bali nga magtrabahoan. Kasta nga rod data. Ito, kasasalitak di aking kukakit.
gatangon ko na kanyang pangalak ko matigatang ko. Ay namit nga rod. No awang kanot sa bali manggatang, talaga nga pasiraan na. Yung saan ko mamit ay. Nangaroon na kahit ko tagurno. Ado man dito't mabalin mo nga pagsarkan. No kas pagarikan ta, agsarato nga parmasya kat awan pagtrabahoan ta nga agpadpada, alas to lang agsapol ta. Wain manong nami indaw dawat kong sapay kung matasaan nga agsarati parmasya nga pagtrabahoan mi kini Manang Carmen. Ta syempre ore ado nga agpaiso ti parmasya nga mabaling nga pagsarkan ngem narigat may bagada nga no vacancy. Narigat agsapol trabaho manong, ore naggraduar ka ti college, ore the experience mo. Narigat agsapol iti trabaho. Mapanak ko mga rod abroad, palubusan na kata ni Nanang, uno palubusan na kata ni Rolly. Iti may isa nga aldaw manong nami at a customer ni Manang Carmen. Nga bakit? Isuti muna kami nga isuti inasitgan binatog data nga bakit. Gumatgatang manong nami iti inhaler. Ken agas nga maipan iti nebulizer. Malikip ko lakit garod manong nami. Iti siyak it perming adaan di asma nga kumaro. Kanayon nga kababay ko ti nebulizer kada adalat inhaler ko. Manong nami, kaap-apa ni Manang Carmen. Di bakit? Ni apay nga ta. Nana, no hanguman at akwartam, hanggang mapali. Ngayon, ma'am, isublik to. Umay kong tumit lang, isublik dyan na yun na no hanguman na ay. Babayin na ti kwartam, katalugasot na ito yung pagkatagam. Hangat charity house da ito eh. Hangat charity home. Nga pagpatulungan. Anak nga tumuag patpatulong, ma'am. Nga magpagpakasya ta. Hindi kami anak ko. Kat sumruman Iso nga pang-aasyo ka di Ngam saan nga umanay takwartam, tababain takwartam nana. Okay, pag kami at malugi. Ungtan na kami taking ko kano. Ipadawat mi dati tagila ako dati nga parmasya. Manang Carmen. Itad mo ta, siya kong timang bayad. Ana? Uy, Luisa. Amang kas nataramid na baka maruan dikit customer. Baka agdinamag nga mabalimulat nga abunaran. No hanguman iti kwartada kat umay dadtoy. Pangalampay kwartam. Adan to pa mabati nga sweldom. Wala nga madlaw ko nga emergency manang Ay nana, sige, alain nyo letan. Ta siya kong timang bayad. Ay, agaman na kanak ko. Ken guro kayo kapit agas na. Dito tableta itoy. No kasi da nga sumro ipatumaryo, ya. No saan na kaya? Iso ano ka dati usarin yung nebulizer ano. Dito edit ko pa ka. Dito ta siya kung tiyang mangbayad. Ngem anak kontara maamin tao may kung tumet lang agsubling nga mangbayad no dantong kwarta. Alalal na. Ken alam dito nga pakauna kon. Ma'am dati 20. Hanin, baka akong pagplete yun. Ala, ngayon kat baka no, among no kasano 3 kat adaas mana. Muna taon di anak yun na ya. 24. Ana? O pasawa na, nagbasbasa pa ilang, ma'am. Alay ka karot, ma'am, anat nagan mo? Luisa at nagan ko. Hindi makapanawan ti bakit manong nami nalipatak pekit kung tinagan na. Kuskusilapan nak ni Manang Carmen. Sana nga namin pinsang inaramid mo ito Luisa. Nijak mariro. Mayat ti pa nagkadwata. Adan talo. May katlo na dyan ang bakit nga tinulungam nga inabunoram ti bayad ti katangin da nga agas. Madit kasta nga aramid. Manang nga, kasano ko mga madikat kahit ko lang tulungan dyan bakit. Kasano no maamuan di kita duma. Kahit umay dadture korang ti kwartada. Tamuda nga abunaram. Alaman? Kahit no talaga nga awanan da, dalakit kanya, tulunga. Susapo ay Adamay mamatbati nga sa soldom. Lakalaki malkalingan. Bagdang kaya, takas na tararamid Manang sana kang agad nga ungungta na. Ang kumat nga,
kinaot yung tabulsam, takwarta nga pagabunar ko. Agabo mo tibulsak. Sapo, ginlalaing ka. No mamunda do taking ko ati parmasya, baka ikatanak ka. Ikatanak? Ano ko matbasol ko? Alaman ka, saan ko man kaalalan ti kaha? Diya bayad ti agas kagatangin na ti abunarak. Agabo, di bulsa. Alala, sumardangan. Sumardangan. Pupuotam ti sok. Saan ngagsublir diya nga bakit? Hanan tungo umay bayadan na ta abunaram. Pag pinustaan ta, ringudan naknog subli. Haan ko na kita. Alakit saan ngagsubli akit. Haan ko mat nga oro-orayan kat nga isubli na nga talaga diya abunarak. Tinasken kat natulungan kisuna. Manang Carmen, sorry ha. Ngayon napadasak kami tikas diya nga sakit. Nagkaro idi, siyak idi adaas mana nga sumsumro. Kakaasi mat ninanang ko. Iso nga ibaga na nga inhaler tigatangan na ken maipan iti novelizer nga agas. Kadam ket inikak pa iti sa bali nga agas tapno ti kastakit. Taamok no kaso trigat na. Napadasa kun dagiti nga agas. Wala, gusto na nga rin. Ngem ulitek, ringudan naknog subli na diya bakit. Kung saan nga subsubli, basta at least nakatulong ka. Wen manong nemi adamat digiti kundaway ng naruna no at kustumero. Dati awan panagtalnak, kapuligos ang puligos. Naruna no at digiti kundaway nga handa nga amun ano di katangan da. Para ta kasto ko na da siya ko timang panunot no. Anat agas nga para itireta nga bagada nga sakit. Sa dumat manong nemi digiti agas nga saan nga nasken nga hanga ma-require ti reseta manipod iti doktor. Awan ti pagbasaak no anya dagita nga kasapulan da nga agas. Hanggang pulos halaga nga saan nga nagsubsubli ti bakit manong nemi kat katawaan na manong nemi ni Manang Carmen. O ana, baka sublim tumit lang manang. Harig na tumawanan. Baka di mo pakit malasin nilanganan na. Ay, apo. Baga, taawanin ti sunot na, ti panang tulong mo ka na kita, umay gumatang nga kurang ti kwartana. Siguro man nga awan di kasyayan. No, andaman kas pagarigan, kabaylak lagi di, apakit ka saan. No, muna, taulutin na lang. Naging ka manong nemi nga nabayagan nga awan digiti agi-deliver kadagiti may ibusan nga agas. May ibusan manong nemi tistak min nga agas. Ana manang kasulatan? Hamo pa nakasalita jaking kuko. Aman, paibus yun na nagyan parmasyak ko na. Dahil ton basitan. Sorry. Kaya't kong isara. Kunan na. Susapo. Pero na akong, Luisa, nagparparik na kidi kanya ko. Idi iniinot nga saanin nga mangmangtid. Di aking kukarit ko parmasya. Iti bayad di iti may deliver nga agas. Nga haanin nga napunuan di kita napakansyan. Isusapo. Talaga kitong isaranan tong kunak. Kit ni. Mapaspasama ka. Lipasan ta kanulayangan dato nga bulan. Sa tanton na haning nga sumrek pa. Numasiraanin. Di kita nga rod mabati nga agas. Bahala tanto na. Ano nga rod. Kinuna na manong nemi kat ano nga rod. Di mabaling ko nakmata. Nagsarang nagpeso manong nemi ti parmasya nga damo kapag trabahuan. Huwan, damat ka di ornong ko na. Nawanan ni darirag manong nemi ni Roli ti pa nagkalay sa amin. Kalaysatan. Kurka, ta sumapulak pa lang ti pagtrabahuak. Tanwad dan to pagtrabahuak ang sunton. Talaga?
makadakis. Nabayagan manong Nemi. Nga talaga, nga saan ako nga mga sapol pa ito serka. Ti makadakas manong Nemi, meron ranamaten nga sumro. Tiya sakit ni Nanang. Nanang, itapin nga akong pagtrabaho ako, sumrot sakit yun. Ay, pwede nga ito mabaling ko anak kita, kastoy man. Nibusan ti agas ko. Inaawid mo ito nga agas ko. Pilit ang gumatak sa balik. Manong Nemi, sa baling at pagtrabahuan, tinasarag ko na pialang Manong Nemi. Nga, at pagsweldo ako. Sales lady Manong Nemi di may isang department store. At damat ka di paset na Manong Nemi dahil ang department store. Nga, paglakwan ti agas. Niranranamat na may isa ka pharmacist Manong Nemi. Iso, siyak din ay destino. Iti pa nagka-pharmacy. Butika data nga department store. Iso na lang ito nakakatisweldo, Manong Nemi. Awan kas idi ko na. Iso nga kakasyak lang nga budget, Manong Nemi, di kiti kasapulan mi kininanang. Okay, no muna talaga nga nangina Manong Nemi, di agas na. So sampay ka sigurado Manong Nemi nga magasan. No manin ipangko di doktor na Manong Nemi, soktan ng tumanin ti agas na. Doktor, di lang mabalingan di sigurado nga agas. Iti dadyokin ko anan. Kaya suro na kasyak ti doktor. Paramasis ka lang. Haan no mabaling ko ma doktor kat. Dedyo susto nga agas ti tadyon. Dato yung ti may katlo nga, soktan yung agas na. Saan nga sigurado? Di kat sa nga sigurado itad yung agas na, doktor. Talalalaing ka nga siya. Para masis ka lang nga. Un doktor. Kada amok mati klase ng agas. Kada payagarod nga sa nga sikat bangibagan, no anat kahit mo ang katangan. Ura on reseta na na. No amo nga talaga klase ng agas. Sige, doktor. Ngimsan ko ginatang Manong Nemi. Dito nga agas. Tinaramid ko Manong Nemi, kinuyog ko ni Nanang nga pan iti sabali nga doktor. Kabarbaro Manong Nemi, kapaspas na nga klinik. Okay, imbaglakid din tanakita. Dito'y ko Manong Nemi nga inserek ni Nanang. Inasikaso ang dagos si Doktor Manong Nemi. Doktora, anak ko na iti sakit ni Nanang ko. Sino ito dahil ipagpakita ang mga doktor? Imbagat. Masukan-sukat ti agas iriseta na doktor. Iso nga inapanak pa iti na minsan na tinaodi nga papangko. Nga sa bali man ang agas ti reseta na. Ay, wala na trabaho? May isa nga paramasis, doktora. Nagkasapulang ti paramasis. Dito klinik, adamayanix nga parmasya. Kahit mo sumrek. Nagsayatin, doktora, no? Alain dak. Ada magtrabaho nga sales lady nga, da department store nga, da basit, da parte na nga, da agas nga ilako. Awang kasbit lang iti
Dati nga, pag nagtrabaho ako, doktora, medyo dakil na sweldo. Ngayon sweldo kita kat pasi. Sinulsud na numanot ni dati nga sweldo. Imbaga. Ora na yun nak. Depende no kasi nalaing mo. Doktora, thank you. Ngayon ni katpilang nanang ko ati. Asikasuan nyo. Alawan. Yung banda ni Timi, imbaga kadakwada nga, pagyanan na tapos ni kastagat asikasuan ko. Doktora, pangasyo. Medyo nakaro na ito sakit dinanang mo. Dapat kat pinag-combine mo. Saan nga natin ipakita mo nito, doktor, sa darin sirtaan, sa mumilenyawin. Di naman kami kaya tagpaw ti ospital, doktor. Ngayon kaya't ko nagpaw dito clinic. Kaya di pakat ko, nakiti talagang agas nga kasapulan. Doktor, baka ba't no, nangina? Amo na kat private clinic na ito. Adalabas ngina na Manang Luisa? Manang? Yung bakit tawin ko? Inunakan ng siya manang. Ako pa yung asawang? Nagdagdagan ako rin boyfriend ko. Ang problema ko rin dito nanang. Sakit na eh. Nakay doktora? Wala sa nga pa lang. Masapul man doktor ti asawa yun. Tapos duwaking ang tinulong dito eh. Basit lang nito yung empleyado. Dua lang tiners ko. Siya may isang doktor. Iso nga dita parmasya nga saripang dito ket kasapulak ti dua. At damaysan ket si kantot may kadua. Ay, doktora, hanak pa nag-apply ng naala ako. Uray kita yung ako, aplikante. Sige, ngam kitak pa lang mo ni nanang mo ha. Saktog sublit to eh. At danto siguro na ti aplikante. Kakasaro nga rin, doktora, no, alain nyo isuna. Kaya balinto nga talo kayo na, no, sa pagarikan. Hinasikaso nga rod manong name ni doktora, na tinagan na tayo. Tsaka nasaludsud, no, natnagan na. Mada, tanagan na ito lamisaan. Datan eh. Doktora Nelia Labrador. Napintas na doktora. Yawa ka naman asawa na boyfriend siguro at dan. Idaiban na tiba isang nurse manong naming anak kanu iti kwarto ngayon dinanang ko. Abag sumit idin manong naming nga na-check upin ti doktor. Doktora? Anat pa nagkunayan, doktora? Ore dua, ang lawas panagyan na to, itap numasikaso ka na lang. Di ka, nanginauna yung abayada mi, doktora, no? Kaskasado lang. Alam ang pagdanaga. Dakal mangagpay, so no, hamo nga, mga mabayada namin agad, mabali mo mag-indinutan. Nakaroon na gubrakan tutuyan, di sali redaksyon ton. Doktora, nagyaman na. Sige, bandayam. At adan sa gururan sa di opisina. Yeah? Nga dati aplikante kang sumrek nga pharmacist. Kinasaritak ni nanang. Nanang, noan niya tibilin ti doktor. Tungpalin niyo ha? Ay, nasihat na dyan na doktora. Sana kasi iti dati ang doktor ko nga kasla hindi nakayat nga agasan ti pasyente na. Dati dating ang doktor yun. Tilad na kami ipapanam kanya. Nanang na. Alalala, kas gagay nga dito. At damat ti pasyente kat nga sada nga dagos nga malaingan. Nangaruna no na baybay antisakit. Kaya damat ti doktor nga tsaka mo. Kasi na dating ang doktor yun kat kaslagpat-patang. Kaya damat ko na nga kadoktoram. Gusto ko naman hag. At datay talagang kayat mo isumo ng doktor. At datay doktor mo nga saan nga na siya.
Manong Nemi, idi mabaling ko panawan ni nanang kapota nakaturog. Agsubliak kita yan ni doktora Manong Nemi tapno mamuhak. No kasano it kadakkel to tibil ko. Idi, ta sumbre kumahan ng inanawanak Manong Nemi ti may Sanders. Ada sang ilin doktora, dati aplikante nga parmasis. Ay, madamdaman to nga sumbre ka. Tuwa ka pa lang. Manang, nagtugawak Manong. Idi, darumwar Manong Nemi, iti opisina ni Doktora Nelia. Nabigbig ko nga dakos. Oh, Manang Carmen. Ay, Luisa. Abit na ka to'y. Ninanang ko, nakakumpahin. Dadakor ti problema. Baka dakkel ti singarin ng doktora. Namuna ta kayat nang doa nga laos na to'y tapno maimbagang nga daling kanon nanang ko. Nangin to'y Siyempre, private. Ang narod. Ang barbaring nisot ko yung kadoktora ni nanang ko. Huwag nga kwa. Paramasis. Siga, napagtrabaho mo. At dan, si sweldo. Hindi katrabahoan naman, ano kas pagarigan. Ha? Apay? Hala na kanumat ni doktora. Pasensya kayo, mga viewers. Nagloko-loko ti signal tayo. Kaya, pasensya kayo. Pati siya, ma-disturbo pati concentration kong gibasat surat. Makastoy. So, sorry Alright, done. Ayan. Nag-shift tayo from PLDT, napantay ti yawa, Converge. Ito pagpintasan naman doon ti yawa tayo, wifi tayo. O redakkel ti gastos tayo ang siyempre sa Apple ti kwa at the reserva just in case. So nga ituloy nga rin din ng ibasa kaya masat dito ay pagkasalitaan ni Luisa. Imbaga ni Manang Carmen Manong naming at duha may salaing ti masapol ng parmasist. Sumbarek isuna sigurado kanumat nga alain na. Imbaga ni doktor? Baga na. Hindi nga impakitak ti experience ko. Imbaga kang guwanang ako Oray no apagkitak na di reseta. Nagapoy ti doktor kat ambok na dagosan. Niya kita nga klase nga agas ko na. Apo. Pero ming dinay-dayo na ka. Kapo ka rito nga ibagbagam, siguradong alain ka. Kaya magur ka man palang review dito yung resume ko na pinaruar na pa ilang. Madama nakit kita ang resume. Kadi. Kabayatan nagsasalita kami Manong Nemi kinimanang Carmen iti adda umasideg nga bakit. Damong idi akit pasyente. Ay, Luisa. Amamutak na? Di na ka di malasin, Luisa. Idi agtimek Manong Nemi ni Manang Carmen. Abi di mo malasin na ito nga bakit? Kita pati dito'y hospital. Baka adda pasyente na. Baka kasalita naman ni doktora. Baka aw pagbayad na. Wano sa angit kurang ti kwartana. Di mo malagip? Ay, malagip kun. Nana, da kay dedi ko When? Dedi ko matang iti inhaler. Ken agas para iti nebulizer. Siyak. O, magitan. Hanga nagsubsubli. Ita, nagkita kayon. Ano nga pangbayad na kada di nabunaram. Nasuro nga 300 dedi. Nana, makitoy. Tuho ka toy. Apit da kitoy. Awan. Anong awan? Kwa, nabitlay nga. Papanan nyo? Inayaban ti nurse Manong Nemi. Patuldo na Manong Nemi ti opisina ni doktora. Nga okay ka nun. Mabalin yung sobrek na. Awan sa ilin ni doktora. Kung natin nurse Manong. Simbrek.
madam, di gusto ti kunak. Medyo nga bakit, nagimatang idi ti inhaler, kanda dumapay, nga inabunaram. Anda pasyente na to eh. Kit kasarita ng doktor, ipagpakaasin na siguro ang pagbayad na. Taan na nga root kat na eh. Kasi tilangan na. Kasi tilangan na ako na manang. Katon, kasi nagpalapalaman tilangan na. Kamuta? Na mayat majarwatan na. Nadalus mo. Kaya naurnos mo di buok na. Hanga kaslay di At madandanagan hindi. Problema nga rin, kahit nang isalakan di anak na, nga daas mana, di ba? Ita ka naurnos mo tilangan na. Tapi kasla mo, laya sakit na dyan nga bakit. Malang, harikat mo ngamin ngusus ka, anti tao, nila nga po Diyos ti mawaling manghusga. Edi na muwaran, manong namin ti bakit nga kaduwanan ni doktora. Manang Luisa. Ayos, doktora. Awanan ti pagdanagam. Kaday anya man na magastos ni nanang mo nito klinik ko. Kanaramidik damin tatno maimbaga ni nanang mo. Doktora? Oy, saan kan nga sing-sing rin? Doktora. Thank you, doktora. Basit pagkat na dya, kapag nagsupapak ko ti kinambag mo, Manang Luisa. Anong kinambag na? Inyong storya ni nanang ko, tinapasamak. Nanang mo iso na? Oh, puhin, nanang ko. Iso iti parmasya nga pagyanan nyo. Dua kayo, di ba? Imbaga ni nanang, dua kayo. Ni kanumanang iti nang sangong keng kuwana, nagpagpakaasing sublinan to di kurang, ang yung basa kaasya ni manang isuna, pinagsawsawan na. Inuungtan na. Imbaglagid din danda ka kano. Hanak ka malipatan ni nanang ko. So nga, itinakita na kit Luisa ko na nasigod na dinamag ni nanang ko, dinagan mo sakbeng nagawid, han? Diyak kapag malasing tayo na, awang kanyang naidayin. Tumakatulong at tipada ka tao, malipata ko. Makamon ni Apo Diyos nga mga supapak ko na. Basit lang ho na diyan, nabunar ko, doktora, dakkel tibil laki di dinanang. Nangingina diyan naramid mo. Kaputa, no saan nga nakagatang ni nanang ko ti inhaler, kinda dya tabletang ented mo. Nga iso editi tumtumarek no kasta nga madlaw ko nga sumuro. Talagas maakmet. Nagpadpadatagayam ti padas, doktora. Ti padas ni nanang ko, kininanang mo. Nagrigat, tada anak nga daas mana. Di amin? Huwag na ron. Maglagid din ta. Halig na panangisalakan mo kanyak, Luisa. So nga ulitek, awanan ti pagdanagam ti magastos ni nanang modtoy, ted ko na libre ti serbisyo, kansalbiryo ti klinikak, ket inton bigat. O, pasit ti patang bantay mo kung kuwana. Rugyamon ti agtrabaho ti parmasya. Ay, doktora, di dua ka mga roden, ta nagkatrabaho kami di. I'm sorry manang Carmen. May salaing ti bakante. Una, kinuwarid na bakante. Sorry. Diyak kayat ti katrabahuan. Wano empleyada kas ken ka. Sorry. Kat nagpakawan at kininanang mo ka di na aramidak. No bakansi. Mapagkalangin ti sa bali manang. Kat sapay ko ma. Ikatay mo ti kastang ugalin. Luisa. Manang Luisa. Ito bigat Ag sublikat ti hospital, dito clinic nga saan nga mga kita kininanang mo, dito kat masaka ka na kiti agyan ito parmasya. Doktora, agyaman ni awang gaya man ni Manang Carmen, awanin. Baka ipakaasim nga alain ta.
Kahit mo ka di nga katrabaho ang tikas kang kuana. Ay, hanga bali ang Luisa, manang Luisa. Taadumat ni mabaling nga sarkan. Basta sinas ken, adda ka, ken agasak ni nanang mo. Manayon pa itibiyag ni nanang mo. Manayon pa itibiyag ni nanang mo kung ni Doktora Nelia kitagpay sumanong. Gapot at dapay la itang si bibiyag ni nanang. Ni nanang ko nga nakan-anos, itikas kanyak ini nga anak na nga adaas mana. Ni nanang ko nga nakaan-anos manong nemi nga mga aywan nga peso digit talong anak mi. 5 ay di ati kayat ni Rolly manong nemi ang talulain ko nagpalaigit ako. Kaya nagdamay ta nga agtultur nga agtrabaho akas pharmacist iti clinic idi ni Doktora Nelia nga nagbalinan nga hospital manong nemi. Nadamat ang asawa ni Doktora Nelia ket adda pa lang mata si bibiyag ni nanang na manong nemi nga inabunarak idi tigidatang ng inhaler kanda tumpay. Dito nga ron ti pagkasalita ket thank you ti anos mo nang ibasa kaya nang urnos kalpasan nga nakinsen kang kadit Italiana. Thank you. Ket sabi ko tadamat na batik nga adal liliwaken pagsarbingan ti biyag kada giti padak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program. Tingar tagyaman nga pagaya mo Luisa. Thank you, Luisa.